Isang alkalde sa probinsya ng Iloilo ay sinampahan ang kanyang mga sangguniang bayan members, pati na ang vice mayor. Inumpirma ni Attorney Oscar Tigamulila ang legal counsel ni Estancia Mayor Chick Mosqueda na sinampahan ng alkalde ng kaso sa ombudsman ng lahat ng sangguniang bayan members. Sa interview ng K5 News FM Iloilo sa abogado, sinabi nito na siya ang nag-assist kay Mayor Mosqueda sa pag-file ng kaso sa paglabag sa Republic Act No. 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act at Abuse of Authority, Gross Neglect of Duty, Misconduct, Oppression, Republic Act 7160, Dereliction of Duty, laban kay Estancia Iloilo Vice Mayor Mark Joseph Cordero, mga sangguniang bayan members na sina Bobby Gadayan, Benji Montero, Vicente Calibre, Ray Bataga, Rowena Plasencia, Rene Aclaro, Luigi Don Cordero, Jacqueline M. Gilon, Emmanuel Tingson, Sangguniang Kabataan President Mary Margaret Uy, Liga ng mga President Sancho Navarro at siya din alapasan ang SP Secretariat. Ayon pa sa abogado, buwan pa ng Pebrero na nag-file ng reklamo ng alkalde sa Ombudsman Cebu at tatanggap niya ang kopya ng supina. Dagdag pa ng abogado, hindi na ito makapagbigay pa ng diskusyon tungkol sa merits sa isinampang kaso dahil sa rule of sub judice, pero naghihintay ito ng counter affidavit sa mga respondents. Matandaan na naging mainit ang isyo sa bayan ng Estancia matapos ang ipinahayag na pagpigil sa pagpasa, pag-slash at pag-delete ng mga proposed budget ng executive level ng local government unit ng bayan matapos ito ipinasa sa sangguniang bayan members noong pag-upo ni Mosqueda bilang alkalde. Mga ka-K5, sa ngayon ay sinusubukan ng K5 News FM Iloilo na makuhanan ng reaksyon o pahayag ang sangguniang bayan members ng Estancia Iloilo matapos ang pagsampa ng kaso ng kanilang alkalde laban sa kanila. Para sa Network News, mula dito sa probinsya ng Iloilo, ako naman si K5 Aro Trefolio. Para sa Kampiyon na Balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.